Hello po sa inyo, gagawa po tayo ngayon ng Milo pancake. Una po ay maganda ng bowl. Beat 1 egg. Add 3/4 cup of water. And 1 pack of hotcake mix. Mix it well. Ngayon po maglalagay tayo ng 2 sachet ng Milo. Ibuhos nyo lang yan. At muli po nating haluin